Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa ilalim ng paksang si Haring David at si Kristo An Sanghong. Ayon sa John chapter 5 verse 39, ang Biblia ay nagpapatotoo sa Diyos, hindi ba? Sa Biblia, maraming patotoo tungkol sa Diyos na dumating sa laman. Ngayon, Maglaan tayo ng oras para pag-aralan ang tungkol kay Kristo Ansang Hong na pumalupa sa pamamagitan ng buhay ni David. Tingnan natin ang Isaiah chapter 9 verse 6. Sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay binigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. Patungkol naman sa batang bilanggit dito, kanino siya tumutukoy? Tingnan natin ang Isaiah chapter 9, verse 1. Gain man ay hindi magkakaroon ng kapanglawan sa kanya na nasa pagkahapis. Nang unang panahon ay dinala niya sa paghamak ang mga lupain ng Zebulon at Neftali. Ngunit sa huling panahon ay gagawin niyang maluwalhati ang daang patungo sa dagat, ang lupain sa kabila ng Jordan. Ang Galilea ng mga bansa, ang bayan na lumakad sa kadiliman ay nakakita ng dakilang liwanag. Silang naninirahan sa lupain ng matinding kadiliman. Sa kanila sumikat ang liwanag. Patungkol naman sa bata na ginawang maluwalhati ang Galilei, Kanino ito tumutukoy? Inilarawan ni Propetang Isaiah si Yeso Cristo na maangaral ng Ebanghelyo sa Nazaret, Galilee. Pitong daang taon bago ipinanganak si Yesus. Kahit sinasabi nitong ipinanganak ang isang bata, ang isang anak na lalaki. Kung titingnan natin ang mga titulong mayroon siya, siya ay ang kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, at walang hanggang ama. Pinapatotoo ng Biblia na pumalupa si ama bilang isang bata at isang anak na lalaki. Isa itong propesya tungkol kay Heso Kristo na pumalupa dalawang limong taong nakakalipas at nagbayad para sa mga kasalanan ng buong sangkatauhan sa pagpasan ng krus, hindi ba? Sinasabi rito, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. Sa verse 7, nag-iwan si Propetang Isaiah ng isang mas detalyadong paglalarawan tungkol sa Diyos na dumating sa lupa sa laman. Ang paglago ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan ay hindi magwawakas sa trono ni No, sa trono ni David at sa kanyang kaharian. Ang walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan, at makapangyarihang Diyos ay pumarito sa lupa sa laman bilang isang bata at isang anak na lalaki. Pag dumating siya sa lupa, maghahari siya sa trono ni David. Ibig sabihin, ibibigay sa kanya ang trono ni David. Sa trono ni David at sa kanyang kaharian, upang itatag at upang alalayan ng katarungan at ng katuwiran mula sa panahong ito hanggang sa magpakailanman. Isa sa gawa ito ng sigasig ng Panginoon ng mga hukbo. Kung gayon, hindi ba dapat na matupad ito ng walang bigo? Ipinaalam sa atin ni Propetang Isaiah na si Yeso Cristo na pumalupa sa laman ay ang Diyos. na inaalalayan ang kaharian ng Ebanghelyo ng may katarungan at katuwiran sa pamamagitan ng pag sa trono ni David. Gayunman, ang kaharian ito ng Ebanghelyo ay niyurakan ni Satanas. Sa ikatlo at ikaapat na siglo at sa panahon ng kadiliman, isa-isang winasak ni Satanas ang kaayusan ng kautusan ng bagong tipan na itinatag ng Diyos. Nawala ang Sabat at naalis ang Paskwa. Pagkatapos nilang mawala, anong itinatag sa lugar nito? Nagsimulang maitatag ang kasinungalingan. Ipinangilin ang linggong pagsamba sa halip na sabat at ang Pasko sa halip na Paskwa. Kung gayon, nagpatuloy ba ang ganitong uri ng espiritual na panahon ng kadiliman magpakailanman? Pagkatapos mamatay ng mga apostol, may panahon ng kanilang mga alagad at sumunod ang ilan pang salin lahi. Sa huli, sa ikaapat na siglo na ang lahat ng katotohanan ito. Ang lahat ng uri ng mga katuruang hindi kailanman itinuro ni Heso Kristo ay nagsimulang pumasok sa mga simbahan. Patungkol sa sitwasyong ito, nagsulat si Propetang Daniel na si Satanas, ang Diablo, ay babaguhin ng mga panahon at ang kautosan ng Diyos. Napakahigpit na nagbabala si Apostol Paul tungkol sa bagay na ito sa Galatians chapter 1. Huwag wasakin ang kautosan ng katotohanan ng buhay na itinatag ng Diyos, ang Hari ng Sansinukob, na pumarito sa lupa sa laman bilang isang bata at isang anak na lalaki. Sinabi niya na, ito ang tipan ng mga tipan na hindi maaari mawala kailanman dahil itinatag ito mismo ng Diyos para akayin tayo sa walang hanggang kaharian ng langit. Sa kadahilan ng ito, pinangalanan pa ito ng Diyos na tipan na walang hanggan hindi ba? Sa kabila ng mga babala ng Diyos, nagsimulang pumasok sa mga simbahan ang mga bulaang doktrina. Tingnan natin ang Galatians chapter 1. Galatians chapter 1 verse 6. Ako ay namamangha na napakabilis ninyong iniwan siya na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at bumaling kayo sa ibang ebanghelyo itinatag ng Diyos ang pinaka-perpekto katotohanan sa sansinukob sa pagpalupa sa laman. Pero ang perpekto katotohanan ay binago at pinaletan ng mga pag-iisip ng tao. Verse 7 Hindi sa may ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na gugulo sa inyo at nagnanais na baloktutin ang ebanghelyo ni Kristo. Subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay ano ang mangyayari sa kanya? Hayaan siyang sumpain. Binalaan tayo ng Diyos na ang mga bumabaluktot sa ebanghelyo ay tiyak na susumpain. Kahit na may mga katuruan at mga babala sa Biblia, nagsimulang mabago ang katotohanan. Sa huli, ang kautosan ng katotohanan na itinatag ng Diyos para iligtas ang sangkatauhan ay nawala mula sa lupa. Ang Diyos na nakikita ang wakas mula sa pasimula ay una nang nakita na ang katotohanan ng buhay na itinatag niya sa kanyang unang pagdating ay wawasakin ni Satanas. Kaya ipinangako ng Diyos na magpapakita siya sa ikalawang pagkakataon para sa mga sabik na naghihintay sa kanya sa Hebrews chapter 9. Pumunta tayo sa Jeremiah chapter 30 verse 8 at mangyayari sa araw na iyon. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo na aking babaliin ang pamatok mula sa kanilang leeg at aking lalagutin ang kanilang mga gapos at hindi na sila aalipinin pa ng mga dayuhan. Ngunit kanilang paglilingkuran ang Panginoon nilang Diyos. At sino ang paglilingkuran nila? Si David na kanilang hari na aking ibabangon para sa kanila. Isinulat ni Propetang Jeremiah ang propesiyang ito noong matagal lang namatay si Haring David. Sinasabi rito si David na kanilang hari na aking ibabangon. Hindi ito tumutukoy sa isang nakaraang pangyayari, kundi sa isang hari na ibabangon sa hinaharap. Tama? Kung gayon, si David na kanilang hari na binanggit dito ay tumutukoy sa isang propetikal na David hindi sa pisikal na David na ikalawang hari ng Israel. Ayon sa Isaiah chapter 9, kaninong trono ang ibibigay kay Jesus? Prenopesiya na na ang trono ni David ay ibibigay sa Diyos na pumapalupa sa laman. Kung gayon, tinupad ba ni Jesus ang lahat ng propesiya patungkol sa trono ni David sa una niyang pagdating? tiyak na dumating si Jesus sa pangalan ni David. Pero gaya ng alam niyo, pumalangit siya nang hindi natutupad ang lahat ng propesya tungkol sa trono ni David. Patungkol sa bagay na ito, sinabi ng Diyos na sa mga huling araw, muli kong ibabangon si Haring David para sa inyo. Magpatuloy tayo sa Hosea chapter 3, verse 4. sapagkat ang mga anak ni Israel ay mananatili ng maraming araw na walang hari at walang prinsipe, walang alay at walang haligi, walang efod o terafim. Pagkatapos ang mga anak ni Israel ay manunumbalik at hahanapin nila ang Panginoon nilang Diyos at sino ang hahanapin nila? Si David na kanilang hari. Darating silang may takot sa Panginoon at sa kanyang kabutihan sa mga huling araw. Kailangan nating bigyan pansin ang bahaging Hanapin nila si David na kanilang hari at darating silang may takot kay David sa mga huling araw. Sa Jeremiah chapter 30, nasusulat, kanilang paglilingkuran si David na kanilang hari. Dito, nagpropesiya rin si Propetang Hosea tungkol sa huling bayan ng Diyos, sinasabing, sa mga huling araw, paglilingkuran nila si Haring David at darating silang may takot sa kanya at sa kanyang kabutihan. Ang mga huling araw dito ay tumutukoy sa huling panahon ng mundong ito, hindi ba? Kung gayon, patukoy sa mga tao na nabubuhay sa huling panahong ito, tanging pag dumating silang may takot kay David, ay maaari silang maging mga anak ng Diyos na makakalapit sa kabutihan ng Diyos. Tama? Kailangan nating malaman ng malinaw kung sino si David. Sakalang natin siya mahanap at matatanggap at malalapitan siya ng may takot. Nagbigay rin si Jesus ng pangitain kay Apostol John at nagbanggit kung gaano kahalagang makilala si David. Tingnan natin ang Revelation chapter 5, verse 1. At nakita ko sa kanang kamay nang nakaupo sa trono ang isang aklat na may sulat sa loob at sa likod na tinataka ng pitong tatak. At nakita ko ang isang makapangyarihang anghel na nagpapahayag sa malakas na tinig. Sino ang karapat dapat magbukas ng aklat at magtanggal ng mga tatak nito? at walang sino man sa langit o sa ibabaw man ng lupa o sa ilalim man ng lupa ang makapagbukas ng aklat o makatingin man sa loob nito. Ako'y labis na umiyak sapagkat walang natagpo ang sino man na karapat dapat magbukas ng aklat o tumingin sa loob nito. At sinabi sa akin ng isa sa matatanda, huwag kang umiyak, tingnan mo, ang leon sa lipi ni Juda, sino ang nagtagumpay? Ang ugat ni David ay nagtagumpay upang mabuksan niya ang aklat at ang pitong tatak nito. Sino na ang makakapagbukas ng aklat at makakapagbigay pakahulugan sa salita ng Diyos ang katotohanan ng buhay na natatakan? Tanging ang ugat ni David. Sinasabi nitong David. Ang ugat ni David. Ang supling ni David. Gumagamit ang Biblia ng maraming iba't ibang ekspresyon. Tingnan mo, ang layon sa lipi ni Juda. Ang ugat ni David ay nagtagumpay upang mabuksan niya ang aklat at ang pitong tatak nito. Bubuksan niya ang lahat ng natatakan at natago hanggang ngayon. Kaya dapat nating makilala kung sino ang ugat ni David. Ito ay parehong tao sa kanyang unang pagdating at sa kanyang ikalawang pagdating. Pumunta tayo sa Revelation chapter 22 verse 16. Akong si Jesus ay nagsugo ng aking anghel upang sa inyo ay ng mga bagay na ito sa mga iglesia. Ano ang pinatotoo niya tungkol sa kanyang sarili? Sinabi niyang, Ako ang ugat at ang supling ni David, ang maningning na tala sa umaga. Sa isang bahagi, sinabi nitong David. At sa ibang bahagi, sinasabi nitong ang ugat ni David. Sinasabi rin nitong ang supling ni David at ang maningning na tala sa umaga. Maraming makasagisag na ekspresyon na tumutukoy kay Jesus. Nasa nasusulat sa Revelation chapter 5 verse 5. Ang ugat ni David ay nagtagumpay upang mabuksan niya ang aklat at ang pitong tatak nito. Sino ang ugat ni David? Ito ay si Hesus Kristo. Sa Isaiah chapter 9 verse 6, sino ang maghahari sa trono ni David? Si Hesus Kristo rin ito. Pag nalaman natin kung sino ang gumawang maluwalhati sa galili ng mga bansa, isa itong batang dumating bilang isang anak na lalaki. Pero ang mga titulong ibinigay sa kanya ay kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. Sa espiritual na mundo, siya ay ang Diyos Ama. Pero prinopesya ni Isaiah, napaparito siya sa lupa sa laman bilang isang bata at isang anak na lalaki. Prinopesya sa Isaiah chapter 9 na darating siya at maghahari sa trono ni David at sa kanyang kaharian at sa kanyang bayan. Gayunman, ang kautusan ng bagong tipan na kanyang itinatag dalawang libong taon nakakalipas ay lubusang winasak ng Diablo. Ang lahat ng bulaang katuruan na inihasik ni Satanas ay lumalago at lumalaganap ng higit sa isang libong taon maging hanggang ngayon. Kung hayaan lang ito ng Diyos, walang makagawa ang buong sangkatauhan kundi mamatay sa panahong ito ng walang katotohanan. Kaya parinopisiyan niya sa Hebrews chapter 9 na darating siya sa laman sa ikalawang pagkakataon upang magligtas. Tingnan natin ang Luke chapter 3 verse 21. Dahil papalupas si Jesus at bibigyan ng trono ni David, kailangan natin pag-aralan ang kaugnayan sa pagitan ni na Jesus at David. Ayon sa 2 Samuel chapter 5, sa anong edad naging hari si David? Ito ay noong siya ay 30 taong gulang. Perpektong tumutugma ang landas ni David sa landas ni Yesu Kristo. Kaya kailangan natin maunawaan ng Biblia sa pagbibigay ng labis na pansin sa mga propesya at sa mga katuparan nito. Tingnan natin ang verse 21. Nang mabautismuhan ng buong bayan at nang mabautismuhan din si Jesus at siya'y nananalangin, ang langit ay nabuksan at bumabas sa kanya ang Espiritu Santo na may anyong katawan na tulad sa isang kalapati. May isang tinig na nagmula sa langit. Ikaw ang pinakamamahal kong anak. Sa iyo ako lubos na nalulugod. Si Jesus ay may gulang na ano? Tatlongpong taon nang magsimula sa kanyang gawain. mo siya sa edad na tatlongpong at nagpahayag na, magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit, hindi ba? Sa panahong iyon, ilang taong gulang si Jesus? Si Jesus ay may gulang na tatlongpong taon na magsimula sa kanyang gawain. Kung gayon, paano naman si David? Pumunta tayo sa 2 Samuel chapter 5, verse 4. Si David ay tatlongpong taong gulang nang siya'y magsimulang maghari at siya'y nagharing ilang taon? Apat na pong taon. Binuhusan ng langis si David sa edad na tatlong po. Umupo siya sa trono sa edad na tatlong at naghari ng apat na pong taon. Tumanggap din si Jesus ng bautismo na espiritual na pagbubuhos ng langis sa edad na tatlong Ang bautismo ay isang bagay na natatanggap ng isang beses sa buong buhay natin. Gayunman, may isa pang mahalagang propesya sa Luke chapter 12. Tingnan natin ang verse 49. Ako'y. Dito, ang ako ay tumutukoy kay Jesus. Ako'y naparito upang maghagis ng apoy sa lupa at nais ko sana na ito ay naglinigas na. Ako'y mayroong ano na pagdaraanan? Ako'y mayroong bautismo na ibabautismo sa akin. Sinasabi sa Luke chapter 3, nang mabautismuhan ang buong bayan at nang mabautismuhan din si Jesus. Nakatanggap na si Jesus ng bautismo sa sandaling iyon. Pero sa chapter 12, sinabi niyang, Ako'y naparito upang maghagis ng apoy sa lupa at nais ko sana na ito ay nagliningas na. Ako'y mayroong bautismo na ibabautismo sa akin. Nagsalita siya na parang hindi pa siya nababautismuhan. Sinasabing, bautismo na ibabautismo sa akin. Ibig sabihin, dapat siya muling mabautismuhan. Tama? Para dumaan siya sa bautismo, dapat siyang dumating sa laman. Kapwa sa kanyang una at ikalawang pagdating, sa kaninong trono siya uupo? dapat siyang umupo sa trono ni David. Umupo si David sa kanyang trono sa edad na 30 at naghari ng apat na pung taon. Tumanggap din si Jesus ng espiritual na pagbubuhos ng langis, iyon ay ng bautismo sa edad na 30 at nagsimula maghari sa kaharian ng Ebanghelyo. Kahit na naging hari siya ng kaharian ng Ebanghelyo sa edad na 30, ipinako siya sa krus matapos mangaral ng tatlong taon. Hindi niya natupad ang propesya ng pag ng apat na pung taon bilang si Haring David. Kung gayon, kailan niya tutuparin ang nalalabing tatlumputpitong taon? Gaya na ipinakita sa Hebrews chapter 9 verse 28, nangako siya na muling darating para tuparin ang propesya ni David. Kaya dapat tanggapin ng ikalawang pagdating na Kristo ang bautismo sa edad na tatlong at ipangaral ang ebanghelyo ng 37 taon sa kalangnya niya matutupad ang propesya ng trono ni David. Dahil sinabi niyang, ako'y mayroong bautismo na ibabautismo sa akin. Ang bautismo rito ay hindi tumutukoy sa kanyang unang pagdating, kundi sa aling pagdating. Ibig sabihin, muli siyang tatanggap ng bautismo sa kanyang ikalawang pagdating, hindi ba? At ako'y nababagabag hanggang hindi ito nagaganap. Sinasabi sa Isaiah 46, verse 10, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula. Nang nakita niya ang lahat ng bagay hanggang sa katapusan ng mundo, ito ay tunay na walang pag-asa. Labis siyang nabagabag. Kaya sinabi niya na, ako'y mayroong bautismo na ibabautismo sa akin at ako'y nababagabag hanggang hindi ito nagaganap. Sa kanyang unang pagdating, pumalangit siya matapos maghari sa trono ni David ng tatlong taon lang. Dapat ding matupad ang nalalabing nalalabi 37 taon ng paghahari ni David. Kaya nga ako siya magpapakita sa ikalawang pagkakataon. Dahil dapat siyang dumating na may katawang mababautismuhan, dapat muli siyang dumating sa laman. Dapat siyang mabautismuhan sa edad na 30, alin sunod na eksakto sa propesiya ni David. Ang mahalagang bagay ay sa anong taon siya dapat na maging 30 taong gulang? Patungkol sa bagay na ito, tingnan natin ang Matthew chapter 24. Matthew chapter 24 verse 32. Kaya pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos ang kanyang talinghaga. Para naman sa Matthew chapter 24, naglalaman ito ng mga propesiya matutupad sa aling mga araw sa katapusan ng panahon. Tingnan natin ang Matthew chapter 24 verse 3. Samantalang siya ay nakaupo sa bundok ng mga olibo, lumapit sa kanya ng sarilinan ang mga alagad na nagsasabi, Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon. Napaisip ang mga alagad at nagtanong tungkol sa dalawang bagay. Kailan ka muling darating? Ano ang tanda na katapusan ng panahon? Nagbibigay si Jesus ng mga sagot sa mga tanong na ito. Sa so verse 32, Sinabi ni Jesus sa kanila na pag-aralan mula sa puno ng igos ang talinghaga nito. Kaya pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos ang kanyang talinghaga. Kapag malambot na ang sanga nito at umuusbong na ang mga dahon, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayun din naman kayo. Kapag nakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, alam ninyong siya'y malapit na, nasa mga pintuan na. Natutunan natin na ang puno ng igos ay kumakatawan sa bansang Israel. Noong AD 70, nawala ng Israel ang soberanya nito at lubusang nawasak. Kahit na wala ang soberanya nito, nabalik ng Israel ang soberanya nito noong 1948, matapos ang mahabang panahon na isang libo at siyam na daang taon. Inilarawan ng Biblia ang pangyayaring ito, sinasabing, ang natuyong puno ng igos ay nabuhay. Lumambot ang mga sanga nito at tumusbong ang mga dahon nito. Inilalarawan ng talinghagang ito ang kalayaan ng Israel. Kaya pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos ang kanyang talinghaga. Kapag malambot na ang sanga nito at umuusbong na ang mga dahon, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayun din naman kayo. Kapag nakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, sa ibang salita, pag nakita ninyo malambot na ang sanga ng puno ng igos at umuusbong na ang mga dahon nito, alam ninyong sino ang malapit na? Siya'y malapit na. Nasa mga pintuan na. Ito ang sagot na ibinigay sa mga alagad na nagtanong silang, kailan ka muling darating. Ibig nitong sabihin na sa panahong iyon, magpapakita siya sa si kalawang pagkakataon at bubuksan ng pinto para sa Ebanghelyo. Ang taon kung kailan na bautismon sa lupa si Amang Ansang Hong ay 1948. Kung gayon, magiging propetikal na David ba siya dahil lang nabautismon siya sa taong iyon? Mahalaga rin ang edad niya sa panahon ng kanyang bautismo. Para to pa rin ang propesiya ng trono ni David, kinailangan mabautismon sa edad na 30 ang unang pagdating na Yesus. Pero dapat na magpatuloy ang ikalawang pagdating na Yesus sa pagtupad ng propesiya ng trono ni David. Kaya dapat siyang mabautismuhan sa edad na 30 at maglakad sa landas na Ebanghelyo ng 37 taon. Ang taong 1948 ay mahalaga hindi lang dahil sa kalayaan ng Israel. Pero mula sa taong iyon, mababautismuhan si Kristo at bubuksan niya ang pinto para sa kaharian ng Ebanghelyo. Kung magdadagdag ng 37 taon sa 1948, anong taon ito? Alinsunod sa propesya, pumalangit siya noong Pebrero ng 1985. Ang isang tumupad ng eksakto sa propesya ng trono ni David ay ang ating makalangit na amang Kristo An Sang Hong. Mga kapatid, ipinapakita ko lang ang lahat ng bagay ng gaya na kung ano ito. Kaya para siya ay mabautismo ng 1948, kailan siya dapat na isilang? Dapat siyang isilang ng 1918. Kaya eksakto siyang dumating sa taong 1918 walang propesya na hindi totoo sa Biblia. Dahil nasusulat na, ito ang mga kasulatang nagpapatotoo tungkol sa akin. Hindi ba dapat na matupad ang lahat ng ito nang naaayon sa nakasulat? Kahit nang dumating siya sa ikalawang pagkakataon, hindi lang siya dumating. Tinupad niya rin ang ibang mga propesya sa Biblia. Tingnan natin ang Micah chapter 4. Micah chapter 4 verse 1. At nangyari sa mga huling araw, ang bundok ng bahay ng Panginoon ay itatatag bilang pinakamataas sa mga bundok. Isa itong propesya tungkol sa mga huling araw. At nangyari sa mga huling araw, ang bundok ng bahay ng Panginoon ay itatatag bilang pinakamataas sa mga bundok at itataas sa mga burol. At ang mga tao ay magpupuntahan doon at maraming bansa ang darating at magsasabi, Halikayo, tayo'y umahon patungo sa bundok ng Panginoon at sa bahay ng Diyos ni Jacob upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan. Ang Diyos mismo ang magtuturo sa atin sa mga huling araw. Pero mula saan niya ihahatid sa atin ang kanyang mga katuruan? At tayo makalakad sa kanyang mga landas, sapagkat mula sa Zion ay lalabas ang kautusan at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem. Nasusulat na matutupad ang mga katuruan ng Diyos sa Zion at sa Jerusalem. Ang Zion ay isang lugar kung saan ipinapangilin ang mga pista ng Diyos. Ang araw ng Sabat ay isang lingguhang pista. May mga taunang pista, gaya ng Paskwa, pista ng tinapay na walang pampaalsa, araw ng mga unang bunga, pista ng mga sanlinggo, pista ng mga trompeta, araw ng pagtubos, at pista ng mga tabernakulo. Tuturuan tayo ng Diyos sa Zion kung saan ipinagdiriwang ang mga pistang ito. Kaya ang pagdating ng Diyos sa ikalawang pagkakataon sa trono ni David at ang pagtuturo sa atin ng mga salita ng Diyos ay tiyak na dapat maganap sa Zion kung saan ipinagdiriwang ang mga pista. Dahil darating siya sa trono ni David, kinailangan siya mabautismuhan sa edad na 30 noong 1948. Kung kailan lumambot ang mga sanga ng puno ng igos at tumusbong ang mga dahon nito. At kinailangan niyang ipangaral ang ebanghelyo ng 37 taon, hindi ba? Sa panahong iyon, alam niyong ay malapit na, nasa mga pintuan na. Kinailangan na muling maipangaral ang ebanghelyo mula sa puntong iyon. Umalo si Amang Ansang Hong at nagturo sa atin sa Zion sa mga huling araw. Kung gayon, ano ang mangyayari pag tinanggap natin ang kanyang mga katuruan? Alamin natin na sagot sa Ezekiel chapter 37 verse 24. Ezekiel chapter 37 verse 24. At ang aking lingkod na si David ay magiging hari nila at sila ay magkakaroon ng isang pastol. Ni dito ni propetang Ezekiel noong matagal lang namatay si Haring David. Gaya ng nasusulat, ang aking lingkod na si David ay magiging hari nila. Isa itong propesya patungkol sa kung ano ang darating sa hinaharap. Kaya si David na binanggit dito ay hindi tumutukoy sa pisikal na Haring David, na ikalawang hari ng Israel, kundi kay Kristo. At ang aking lingkod na si David ay magiging hari nila at sila'y magkakaroon ng isang pastol. Ano ang gagawin nila? Susundin nila ang aking mga batas at magiging maingat sa pagtupad sa aking mga tuntunin. Nawala ang Paskwa at nawala ang araw ng Sabat. Lubusang nawala ang katotohanan ng bagong tipan at ang mga pista. Gayunman, ang mga naniniwala sa Diyos ay susunod sa mga kautosan at mga tuntunin ng Diyos. Dahil magpapakita si David, ano ang mangyayari sa lahat ng batas, mga tuntunin, at mga kautosan ng bagong tipan na minsang nawala? maibabalik silang lahat. Kaya na nasusulat na sa mga huling araw, ituturo niya sa atin ang kanyang mga daan. Nasusunod nila ang lahat ng kautusan at mga tuntunin dahil nila ang mga katuruan niya. Tama? Verse 25. Sila'y maninirahan sa lupain na tinirahan ng inyong mga ninuno na aking ibinigay kay Jacob na aking lingkod. Sila at ang kanilang mga anak at ang mga anak na kanilang mga anak ay tatahan doon magpakailanman. Si David na aking lingkod ay magiging ano? ay magiging kanilang pinuno magpakailanman. May kipagtipan ako na kapayapaan sa kanila. Ito'y magiging tipan na walang hanggan sa kanila. Anong tipan? Ang tipan na walang hanggan? Ang bagong tipan. Gagawa ang Diyos ng bagong tipan sa kanyang bayan. Sila'y aking pagpapalain at pararamihin at ilalagay ko ang aking santuario sa gitna nila magpakailanman. Ang aking tirahang dako ay magiging kasama nila at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Saan niyo mahanap ang mga salitang, ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan? Hindi ba ito mula sa Jeremiah chapter 31, verse 31, kung saan nagsalita ang Diyos tungkol sa bagong tipan? Verse 28, At malalaman ng mga bansa na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa Israel kapag ang aking santuario ay nasa gitna nila magpakailanman. Pag si David ay naging kanilang hari, ang bayan ng Diyos na naglilingkod kay David bilang kanilang hari ay makakasunod sa mga kautosan at mga tuntunin ng Diyos. Alinsunod sa propesya ng trono ni David, ang isang pumalupa noong 1918 na babautismuhan noong 1948 sa edad na 30 sa Naxom Incheon at pumalangit matapos si pangaral ng Ebanghelyo ng 37 taon ay ang ating makalangit na amang Kristo An Lubusang ibinalik ng Diyos ng Espiritu Santo ang lahat ng kanyang kautusan, mga batas at mga tuntunin na dating inalis at niyurakan at ipinahayag ang kautusan ng Pasko ng Bagong Tipan muling inaakay ang sangkatauhan sa kaharian ng buhay. Siya ang ating makalangit na amang Kristo ang sanghong. Siya ang ating Diyos na pinatotoo sa pamamagitan ng Biblia at naglakad sa landas ng Ebanghelyo sa mundong ito. Taimtim akong umaasa na mas matatag nating maitatayo ang ating bahay ng pananampalataya sa ibabaw ng Diyos na ating bato. Para makapasok tayong lahat sa kaharian ng Diyos na abot kamay na ng may galak bilang mga anak ng Zion. Dito, nais kong tapusin ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.